Oo, Saan ka nakakita na pati yung sexual orientation ng isang Harry Roque kailangan mong ilagay sa sitwasyon. Parang dito nga ang naisip ko, sapat na ipakita mo na maaaring may laundering. Okay? At pigilan 'yan, hindi naman tayo kulang sa batas sa laundering, eh. Ngayon kung ang suspecha mo ay merong kinalaman itong si Roque at yung kanyang assistant, aba'y di itapon mo na sa mga pulis 'yan o kaya sa DOJ o kaya sa ano, BI para imbestigahan. Kasi ang CEO naman, ano yung gagawin para wala ng laundering ng money? Anong gagawin para hindi makalusot? Bakit kailangang tutukan mo yung mga personalidad? Does it even change the fact? Does it really matter if Alice Go's boyfriend is a mayor somewhere in Pangasinan? Does it change the fact that there is a possibility that she might be guilty of, you know? Does it change the fact? Does the nature of the relationship in Roque and De La Serna matter? So bakit Parang eyes on the ball, Prof, ang gusto niyo sabihin, no? Tumutok tayo sa dapat. Tapos ito ngayon ha, 'di ba? In aid of legislation, they're violating their very own laws. Nalimutan yata nila meron silang ginawa yung Safe Spaces Act. At kung sa Safe Spaces Act, bawal ang gender-based harassment in public places. What they're exactly doing to Harry Roque and De La Serna is a gender-based sexual harassment in a public place, which is punishable by law. Di ba? Parang reminiscent of dating kay De Lima, Prof, no? Yun nga, parang ginagawa. Kasi ang maraming tao nagsasabi na, nako, karma na yan Harry. Kasi nung panahon naman ni De Lima, siya naman na gumawa ng ganyan. So, ganun na ba tayo? Gantihan. Di ba? A wrong could not right a wrong.